Welcome back to my channel. Tara. So, eto na. Sa mga nagbabalak po na mag-apply papuntang Hong Kong or gustong ng mga information regarding sa mag-i-English na naman ako, tatagalogin, mamaya magbibisaya na naman ako So, straight to the point, Bisaya ko. Bati man, pero sige na lang magbisaya ako or bear with me guys. Sorry. Wala si Duwende dire. I don't know yung asa. Sabado karon, so medyo nakapatslak-slak gamay pero lami kay ikatulog pero dili gyapon makatulog. So laban ta besh. So karon may nagtanong sa akin or may nabasa akong post doon sa sa previous ko ng mga video na So, ayan, pasensya na naman at nakat na naman yung video ko kasi alam niyo naman yung buhay ko dito para akong buhay abroad pa more besh. Ayan yung besh. Kawat na kita sa oras besh, no? So, basta niya, ibaw na ka. So, basa mo na to. So, as usual, ganun. So, pangalagyan ni mga lingwahe nga na unsa na ba? So, ano lagi na? Sabdan lagi na. Pagbasahan siya na lahat ng mga lingwahe nandito. Iwan ko kung ano nang nalilitok ng mga kadilaan ko, besh. Laban lang. So, bitaw anyways na naman. Pak. Guys, magtinarok na ako sa kinabuhi. So, magseryoso na ako. So, sa lahat po na nag-apply na ng sa agency nila or nakapag-apply na at paano na dito papunta na sila sa Hong Kong. Halina kayo guys, halina kayo. Hindi. Para po sa nagtanong na halimbawa po kapag na-terminate kayo or terminate kayo ng amo nyo, ano ang gagawin nyo? First, based lang po ito sa ko ha. Kapag nangyari na na-terminate kayo ng amo ko, simbak ko. Ayos. Kapag nangyari na na-terminate or terminate kayo ng amo nyo, wag muna sa akin. Kapag na-terminate kayo, meron pa po kayong mag-alala. Ang easy lang, no? Ang easy sabihin, pero, ang sakit sa Wag po kayong mag-alala kasi makakapag-stay pa po kayo dito sa Hong Kong ng 14 days. Hanggang 14 days lang po ang limitasyon sa inyo para po kayo ay makapaghanap ng ibang employer. Yes po, employer na employer. Nasa sa inyo kung saan pong agency or kung may alam yung kaibigan nyo, na kaibigan niya rin. So, magtanong-tanong kayo kung meron bang among naghahanap ng rush na katulong, ganun. So, go na besh kasi yung araw 14 days lang. So, dapat kailangan mo talaga sa loob ng 14 days. Syempre, meron kasing amo na kapag hindi kanya nagustuhan, dapat, may mga, ang gulo talaga, okay, ito na, may mga amo kasi na ora-ora yung nila, pagpapaalis sa'yo, halimbawa, gabi na, 12 a.m., 12 midnight, a.m. midnight, tanan, so ganun talaga, sinasabing baba ka na, o dali-dali kang bumaba, at punta ka sa agency besh, kasi, kung saan-saan ka pumupunta, or nakikiano ka, malaking problema din, punta ka muna sa agency, para naman matulungan ka nila i-solve or maano yung mga natitirang mga sweldo mo, yung mga dapat na kasunduan nyo ng amo, ganun. Pero pag nasitol na kayo ng amo nyo, na kayo lang, ay degora best, uli na Pinas best, kung gusto ka pang, kung ayaw mo nang magstay sa Hong Kong or ayaw mo nang magtrabaho, so pwede ka namang ora-orang magpabook ng flight ng amo mo. Basta yung buong sahod na may kaya kung 1 month na ibibigay sa amo mo at saka yung sweldo mo na ilang days ka lang nagtatrabaho dyan and yung ticket pabalik, go! Pwede. Pero kapag gusto mo pang maghanap o magtrabaho pa dito sa Hong Kong, may chance ka pang maghanap ng until 14 days. 14 days lang, besh. So, wag ka munang maglakat-lakat sa dyan. And nasa sa'yo kung, syempre kapag pupunta ka sa agency, halimbawa pag gusto mo yung mga puti, sabi kasi na yung puti daw tsaka yung nasa new territories talaga, ang lalaki daw ng sahod nila doon. So baka kung gusto mo, yun ang i-demand mo sa agency mo na gusto ko niyan. Halimbawa gusto mo ng amo na ikaw yung inaamo, ikaw yung marami kang pahinga, ikaw yung
Basta yung mga gusto mo, ganoon. Kung sabihan mo lang, ito yung mga kailangan qualification ng amo na hinahanap ko. Dapat tall, dark, and handsome. Joke lang, besh. Huwag mga ha. So, dapat ganoon. And then, madaming mga agency na pwede mo mapuntahan dito daw. Iwan ko, pero based lang din yan sa mga sa mga kaibigan ko na minsan sinasabi nila doon dito ako, dyan ka, pumunta ka doon, pumunta ka dito, may naghanap dito, may naghanap dyan. Kukunin nila yung mga contact number mo. Kung madami kang mga SIM card, dapat i-on mo lagi yan para matawagan ka if ever nagustuhan ka ng employer. So, gano'n. So, dapat makipag-ano ka talaga sa kanila, besh. Kasi, alam mo na, demanding yung iba. So, go na. Go lang ng go, besh. Huwag mag-alinlangan sa panahon. Tama ba yung sinabi ko? So, ayun. Tapos, halimbawa, kapag wala ka pang nahanap na amo sa loob ng 14 days, besh. So, malamang sa malamang, uwi ka talaga sa Pinas. Doon ka na lang sa Pinas. And pag gusto mo pa ding mag-apply, back to uno ka na naman, besh. Apply ka na naman, pidos ka na naman, TESDA ka na naman, lahat-lahat ng ganun, besh. At least, may ka na, hindi ka na mahirapan sa TESDA, besh. Kasi alam mo lang lahat ng isasagot at saka yung mga dapat gawin. So, laban lang, di ba? And kapag, napagkasunduan ninyo ng agency mo na kapag ka sa Pinas, may maghahanap sila ng amo na para sa'yo, mas mabuti yun, go na. Pero parang para sa akin, ang tagal pa siguro bago nila i-process na ganun. Syempre, i-priority nila yung andito. Diba? Diba? Ganon ang buhay dito sa Hong Kong, besh. Yung iba kasi, mga amo, sensitive yan. Sensitive. Sensitive. V na din yan. Yung mga sensitive. Social na yan, besh. Buti sa akin, parang sensitive lang. Kasi matanda. Pero may V din. Pero kini-carry ko lang. Konting ganun lang. So, go na. Yung mga iba kasi, halimbawa yung mga bata, grabe talaga yung stricted, besh. Ay, naku, grabe. Ang daming mga mata. Mata doon, mata dito, mata doon, mata doon. So, ang hirap mo makadot-dot, besh. Kanya-kanyang So, malamang sa malamang, grabe talaga yung besh, sa trabaho. Kunting trabaho yan. Malamang sa malamang, Terminator yan. So, dapat mag-ingat-ingat ka, besh. Buti lang sa akin, besh. Medyo parang yung matanda. Parang kinikiri ko na lang, besh. Kasi, alam niya na, besh, marami akong utang. So, parang pinagpasensyahan ko na lang, besh. Tinitiis ko na lang yung isang ganun na kanin, besh. At saka, diskarte na rin. Kumbaga, nagda-diet na lang din ako, besh. Parang, ginaganon ko lang sa isipan ko, nagda-diet ako dito. Kasi, ang hirap-hirap, besh, Pagpasensya niyo na yung mga ko, besh, ha. Parang, eto lang talaga ang way ko na, kasi kapag nagsiseryoso ako sa pagsasalita sa inyo, parang, ang parang, tawag doon? Wala ka buhay-buhay yung video ko, besh. Kung nakita niyo ako sa, mga ko sa labas, ay bongga, charot. Parang ikaw na yung madidismaya sa akin, charot. Ay, nako. So, madami pang and then, ayun na nga, 14 days lang talaga siya, besh. So, dapat, huwag kang mamili ng madaming damit dito, besh. Mga gamit, or kung ano-ano pa, kung hindi mo pa, yung mga amo mo, hindi mo pa yung sa sa amo mo, kasi once na ayaw ka nila, go na. Mahirapan ka din naman niya sa bagahe mo. Naku, palipat-lipat ka ng ng agency base, padadala ka ng malita base, ang laki-laki ng malita mo. So, kailangan ganun na paghandaan ang lahat ng mga bagay-bagay, kasi hindi natin alam ang lahat ng mga pangyayari sa buhay natin, bes. So, ipagdasal na lang ang paghuhungkong, bes. Laging isa-isip lagi ang Panginoon na sana gabayan tayo sa pagtatrabaho, bes. Kasi ang hirap talaga, bes, maghimita ng dollar, bes. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, bes. Ang dollar, parang lang, bes. Ay, naku. So, ayun na lang, bes. Yun yung maipapayo ko sa inyo, or may papayo ba? Yun na lang yung, ko sa inyo. Anong tawag doon? Maibibigay ko na impormasyon. Pasensya na kayo kasi parang yung oras ko, bes, ilimitado. ko, parang masasanay na yung pagtatagalog ko ba. Ang hirap naman talaga magtagalog, bes. Grabe talaga yung ibag ko, bes. Ilang taon na akong ganito, bes. Paano kaya to kukunin, bes? Masarap talaga laplapan, bes ba? So, anyway, guys. Ayun, paborito ko yung word nga. Anyways, guys. So, ayun na. So,
Pasensya niyo na po yung video ko at medyo may pagkaano ako, pagka-pikoy. Anong pikoy? Ay, kulukoy. Ay, nako. So, pagpasensya nyo na yung video ko mga besh, no? Kasi alam nyo naman ako, ang hirap-hirap lang ano dito. Nakaupo pa ako dito na parang ganyan lang. Pero ang sikip-sikip. Kasya-kasya ko na lang yung oras ko. And then, ayun nga. So, sana kapag kayo ay nandito na, i-carry nyo lang ang lahat. Maging positive tayo sa buhay. Kasi yun lang dapat ang puhunan natin dito kapag nag-apply or nagtatrabaho tayo sa Hong Kong. Dapat i-priority lahat ng mga bagay at syempre manalangin, always pray to God na sana i-guide niya tayo always. Laban lang tayo, besh. Kaya natin to, 'di ba? Bye for now, besh, kasi magluluto pa ako, magdaro pa ako. And until next time, bye. Please do subscribe. Bye.